Kani nga barge is bigger and mahal-mahal kay tako. Murag mas ayo day. So muna ang sakyan. Whee! Ulit nami. Padulong mi Cebu karon. Hopefully makasakay may mga 7:30 nga trip sa barge. Lucky Lynn is already there. And we're waiting, and I'm waiting for her. For the dogs. Tagang dogs there. Reminder dogs. Goodbye room. Bye-bye. Muna yung room. Bye. Muna yung mong sudan. This is served, man. What's that now? Sweet chili. Huh? Sweet chili. Sweet chili. Padulong karon sa parking area kay madto nami sa Bantayan. Let's go to beach or Camp Sawi. Alright. Ay 4 mile ang pedicab. Rila ang tawagan eh. So muna siya Rila. Mo kuan pa ni siya mga pioneer pa ni sa Rakal. Pero una pa na eh. Una ba siya ta? Kaya mo ganun yung sakyanan dire? Imo ano eh? Nga duha ka brake. Brake sa motor, brake sa kaning sa chassis. Muna siya gitawag og motor rail. Huwag mo takingking ang tuwan, dilinis ang ulod. Sige, kita yung ala no? GL CNS, taga Dumaguete ko. Dumaguete. Ha? Uling tao na sagot. Asa nyo? Muna ang Bantayan Pantalan. Muna siya ang Santa Fe. Dili, muna ang port sa Santa Fe. Port of Santa Fe. Port of Santa Fe. Mura siya Sibulan. Wow. Ganang mga ano? Nga pampot, nga fishing boat. And island shipping. Bye-bye. Bye-bye. Muna yung masakyan nga barge pa Cebu. Hopefully, walay balod o inikabot sa Cebu South Terminal. Naraming masakyan na yun. Alright, what the heck? Ako na siya. Ha? Ha? Kani nga barge is bigger and mahal-mahal kay tako. Mas ayo day. So muna ang sakyan.